sa isang restaurant, ay kasalukuyang nagkita ang kapatid ni Daisong na si Jiso, at si Soyon, at sa mga oras na ito ay tinatanong niya si Jiso kung dinala ba niya ang napag-usapan nila. Sinabi naman ito na yon ay nasa envelope, at habang inaabot niya ito sa kanya, ay sinabi niya na pwede niya itong tingnan para makasigurado siya. Matapos namang matanggap ni Suyon ang envelope, ay makikita ang pananabik sa kanyang mukha. Pagkatapos nito ay sinabi ni Jiso na dahil inipon pa niya ito mula sa kanilang paliguan ay makakasigurado siya na sapat ang dami nito para magamit niya. Kaya matapos niyang sabihin ito ay hinini niya na kay Soyeon ang kapalit ng bagay na ito. Samantala si Soyeon habang pinagmamasdan ang envelope na hawak niya ay naisip na sa dami ng buhok na ibinigay sa kanya ay maaari na niyang ma-revive ang kanyang alaga na si Chucky at magkakaroon pa ito ng super awakening. Sa kabilang banda si Jiso matapos matanggap ang isang tiket, ay naisip na dahil dito ay maaari na niyang makita ang kanyang opa, at pagkatapos nga nito ay nagtawanan ang dalawang babaeng ito at mukhang kontento na sa mga bagay na natanggap nila. Pagkatapos nito ay lumipat ang eksena sa bahay ni Soyon, at dito nga ay bumuo siya ng isang magic circle upang muli niyang ma-revive ang kanyang alaga na si Chucky. Sa puntong ito habang ginagawa na niya ang mga orasyon ay makikita ang kulot na buhok na nakapatong sa mukha ni Chucky. At kung matatandaan nyo ay hindi naman kulot ang buhok ni Daisung, kaya alam nyo na kung saan ito nang galing. Samantala si Daisung habang nakikipag-usap kay Chan -ho, ay nakaramdam ng kakaibang kilabot na parabang may gumagawa ng masama sa kanya. Nang mapansin naman ito ni Chanho ay nagtataka siya kung ano ang nangyayari sa kanyang kaibigan. Sa pagbabalik sa bahay ni Soyon si ay makikitang nabuhay na si Chucky. Ngunit ngayon ay mayroong kakaiba sa kanya dahil ang kanyang buhok ay naging kulot na din at sa sandaling imulat nito ang kanyang mga mata ay labis na natuwa si Seoyon at sinabi na sa wakas ay nabuhay na ulit ang kanyang baby. Ngunit sa sandaling yayakapin niya na ito ay bigla itong umatras palayo at pagkatapos ay bigla siyang sinampal nito na nagpangyaring magpabagsak sa kanya sahig. Habang iniisip pa niya kung bakit ito nagawa ng kanyang baby ay sinabihan siya ni Chucky na isa siyang estupido. Dahil kung nahuli pa ng konti ang kanyang pagkabuhay, ay maaaring hindi na siya nakabalik pa. Pagkatapos nito ay bigla siyang pinagsisipan ni Chucky, at sinabi sa kanya na kung ano ang nagbigay ng lakas ng loob sa kanya para sabihin na siya ang kanyang master, idinagdag pa niya na simula ngayon ay papadanakin na niya ang dugo sa mundong ito, at matapos nga niyang sabihin ito ay nagsimula siyang tumawa sa kabilang banda si Soyon, si habang pinakikinggan ang lahat ng ito ay napapatanong na lamang sa kanyang sarili kung ano ang nangyari sa alaga niyang ito, naisip pa nga niya na marahil ay dahil lamang ito sa epekto ng kulot na buhok, kaya masyadong mapusok ang ugali nito. Pagkalipas ng ilang sandali, ay makikita na ngayon ay tadtad -tad na ng mga karayom si Chucky, at mukhang nabugbog ito ng husto ni Soyon. Si sa kabilang banda ay sinabi naman ni Soyon, si na ang mga bata ngayon ay kailangang nabubugbog para magmature. Sinabi rin niya na marahil ay dahil sa hindi niya pagdidisiplina dito kaya nagkaroon ito ng masamang ugali. Habang ginagawa pa niya ang pagdidisiplinang ito, ay nagsimulang tumawag si Daisong sa kanya, at kasunod nga nito ay agad naman niyang sinagot ito, at magiliw na tinatawag si Daisong bilang kanyang master. Makalipas ang ilang oras, ay kasama na ni Seo ang mga bagong alagad ni Daisong na sina Dong at Choyong. Habang namamanghapa ang dalawang ito sa lokasyon na kinaroroonan nila, ay tinanong ni Dong Chul kung ang lugar ba nito ay solong pagmamayari ng Daesung's clan. Habang si Choyong naman ay pilit na iniisip kung nasaan na sila ngayon. Sa kabilang banda si Choyong na una nang nakaranas ng pagpunta sa lugar na ito, ay tinanong lamang si Daesung kung saang kakilakilabot na lugar ang pupuntahan naman nila ngayon. Tila hindi naman ito pinansin ni Daesung at sinabihan lamang sila na sila ay masyado pang mahina. Medyo napahiya naman ang dalawa nang narinig ito, at hindi na nakapagsalita. Pagkatapos nito ay sinabi ni Daisung na dahil sa kalagayan nila ngayon ay kailangan nilang mag-level up ng mabilis. Habang nagsasalita pa siya ay pinutol siya ni Seoyeon, at sinabi na mayroon siyang gustong ipakita sa kanya. Nakurius naman si Daisung kung ano ito, kaya tinanong niya si Seoyeon kung ano yon. Pagkatapos nito ay inilabas na ni Seoyeon ang kanyang alaga na si Chucky, na sa sandaling ito ay maangas na tinatanong si Seoyeon kung bakit niya siya tinawag ngayon. Hindi naman siya pinansin ito at sinabi lamang kay Daesung na pagmasdan niya ang kanilang anak. Nagulat naman si Dongchul at si Choyong nang marinig ito at napatanong na lamang kung anak ba nila talaga ang nilalang na yon. Samantala si Chucky nang makita si Daesung ay kuminang kinang ang mga mata at agad na tinawag si Daesung bilang kanyang ama. Nang makita naman ito ni Daesung, ay tila kinilabutan siya lalo na sa tinawag nito sa kanya. Habang iniisip pa niya kung saan pinaglihi ang nilalang na ito, ay mabilis namang tumalon patungo sa kanya si Chucky habang tinatawag siya na dad nito. Ngunit iba sa kanyang inaasahan, ay sa halip na yakap, ay isang mabilis na suntok ang sumalubong sa kanya, at sinasabihan pa nga siya ni Daesung na mamatay na siya. Matapos namang makita ito ni Soyon, ay pilit niyang ginigising ang ngayon ay wala nang malay na si Chucky. Samantala si Daisung ay tila sumasakit ang ulo sa mga pinagagawa ng kanyang unang alagad na si Soyon at iniisip na noong una ay inaakala niya na natutuwa lamang itong gumawa ng mga nakakakilabot na mga bagay bilang kasiyahan. Ngunit sa ginawa nito ngayon ay para sa kanya ay ito na ang pinakamalubha. Ang hindi ko lang sigurado ay kung dahil ba sa buhok nito nakulot, kaya siya lalong nagagalit. Sa kabilang banda si Dong Chul at si Cho Yong ay hindi makapaniwala sa kanilang mga nasaksihan, ngunit habang iniisip pa nila ito, ay tinawag na ni Daesung ang kanilang atensyon. Sinabi niya na oras na para higit na palakasin ang kanilang plan. Pagkatapos nito ay iniutos niya sa sistem na dalhin sila sa teritoryo ng Spider Queen. Matapos naman ito ay may lumabas na notification na binabanggit na ang teritoryo ng Spider Queen ay bukas na. Sa sandaling ding iyon ay natagpuan na ni Dongchil at ni Choyong ang kanilang mga sarili sa isang kagubatan. Habang naguguluhan pa ang dalawang ito sa mga nangyayari ay naramdaman nila ang bloodlust sa kanilang paligid. Kasunod nito ay ipinabatid ng system na ang kanilang mga system window ay pwede na nilang makita sa pamamagitan ng pagsasabi ng view. Matapos nito ay agad din namang tiningnan ni Soyeon si ang kanyang status window at dito nga ay nakita niya na ang kanyang occupation ay isang witch at siya ay kasalukuyang level 21. Habang si Dongchul naman ay mayroong occupation na isang demon fighter at ngayon ay level 1. At ang huli na si Choyong ay may occupation na demon musketer, at kasalukuyang level 1 din pagkatapos mabasa ang lahat ng ito ay sinabi ni Dong Chiol na kung ang lahat ba ng ito ay mga ilusyon lamang na ginawa ni Daisung, tinatanong din niya, na kung hindi yon ganun ay paano sila nakapunta sa lugar na ito. Tinanong din niya si Daisung kung siya ba ay isang multo na maaaring magpalipat-lipat ng lugar. Ngunit sa kabila ng mga tanong na ito ay tiningnan lamang siya ni Daisung, at hindi sinagot, at sa halip ay sinabi ni Seo na sila, ay kanyang mga juniors, at ipinaliwanag sa kanila na ang lugar na ito ay tinatawag na Hell Training Center, at kung gusto nila na mas lumakas ay kailangan nilang maging handa sa mga mangyayari. Habang iniisip pa nila kung ano ang training na ito, ay nagsimula ng lumapit sa kanila ang mga malalaking gagamba. Nang makita naman ito ni Daesung ay sinabi niya sa kanyang mga alagad na ang kanilang training ay kailangan nilang makasurvive hanggang matapos ang oras na ibibigay niya sa kanila. Matapos namang marinig ito ay tila naging mas excited si Dongchul at napapatawa pa nga na sinasabi na tamang-tama lamang ito dahil ang kanyang katawan ay naghahanap na ng aksyon at dahil din dito ay makakapagwarm up na siya ulit. Sa kabilang banda si Soyon at si Choyong ay kasalukuyan na ring naghahanda sa magaganap nilang pagsasanay. Nang makita naman ni Daisung na handa na sila ay ngumiti siya at sinabi na sisimulan na nila ang pagsasanay at matapos nga niyang sabihin ito ay nagsimula ng tumakbo patungo sa kanila ang mga higanteng gagamba, at sinimulan ng atakehin sila. Samantala sa internet ay napuno ang top search ng mga tapik tungkol kay Daisong, at sa mga bagay na kanyang ginawa may kinalaman kay Dong Chiyol at kay Choyong. At kung paano ang kanilang bansa na ang sinasabi ng mga netizen na mangunguna sa pag-clear ng mga gate. Sa sandaling ito ay nakatanggap ng tawag ang presidente ng asosasyon na sinasabi na ang branch manager ay gustong makipagkita sa kanya. Agad naman niya itong pinahintulutan at makalipas nga ang ilang sandali ay pumasok na sa kanyang opisina ang branch manager at pagkatapos nito ay agad niyang tinanong kung ano ang kanyang sadya. Sinabi naman ito na nakatanggap siya ng emergency call mula sa World Hunter Association at binanggit ng mga ito na ang World Hunter Federation meeting ay gaganapin sa kanilang bansa at sa meeting na ito ay ipinaalam niya sa kanila na iimbitahan nila si Daisong. Sandali namang natahimik ang chairman ng marinig ito at pagkatapos ay tinanong niya kung sino-sino ang dadalo sa meeting na ito. Matapos namang marinig ito ay agad na iniabot ng branch manager ang listahan ng mga dadalo sa pagpupulong na ito at habang kinukuha pa ito ng chairman ay binanggit niya na ang world's number one hunter na si Aslan Anderson ay dadalo rin sa federation meeting. Nagulat naman ang chairman ng marinig ito, at agad na tinanong kung sigurado ba siya na ang nakababatang kapatid ng presidente ng World Hunter Association ay talagang dadalo sa pagpupulong na ito. Hanggang dito na lang muna ulit mga idol, dahil hanggang dito lang ang bagong release na chapter para sa manhua na ito. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang lods, malaking tulong na yan para sa channel. At kung hindi naman kalabisan ay palike, comment, at share na din po para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat at see you on our next video. God bless you all.